Okay guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat. Ayan, nandito na naman tayo sa bayan ng Bugalyon. Ito guys, pinapakita ko lang yung traffic dito sa Bugalyon mga guys. Ganito kapag hapon dito sa Bugalyon, no. Ang oras ay 5:30 ng hapon pa lang. Ayan, ganito kapag hapon mga guys, no. Yan, traffic oh. Yan oh. Yan, mahaba na yan na traffic. Kapag papunta ng Alaminos, Lingayen, ano siya, maluwag. Pero kapag papuntang Maynila, Aguilar, mga Tarim, papuntang Maynila mga guys, ayan oh, medyo tukod yung traffic dito sa bayan ng Bugalyon mga guys, no. Ayan oh, mismo yung yung Kalabaw. Ayan. Ayan yung Kalabaw. Makikita nyo naman, no. Nandito lang tayo sa may harap mismo ng plaza ng Bugalyon. Ganyan yung traffic dito. Kapag tuwing hapon lang naman to. Ayan na, talagang usad pagong mga guys, no. Usad pagong talaga yung traffic dito mga guys. Araw po ng Lunes. Ayan. Ganito po yung traffic dito sa may bayan ng Bugalyon tuwing hapon. Ayan. At marami tayong nakikita mga pumapasada pa rin na jeep. Hindi sila sumama dun sa may tigil pasada sa may Metro Maynila mga guys, no. Ayan, no. Sa Pangasinan ganyan. Ayan, at pinapakita lang natin mga guys, no, kung ano ba talaga dito sa bayan ng Bugalyon kapag hapon. Yung traffic, ayan, pagka inagawi dito, pag ganitong oras, mula ng alas 5 ng hapon mga guys, ayan, nag-uumpisa na yung traffic dito. So yan, no. Yan, humihinto na nga, oh. Ano binibili niyo? Big Bro, Big Bro pala to. Ayan, may Big Bro pala dito. Yan, bilihan ng milk tea. Big Bro. So ayan, may nakikita na naman tayo ulit na jeep. Yan, hindi sila sumama sa tigil pasada. Sa NCR. NCR lang yata yun. Metro Maynila lang yata yung nagtigil pasada. Yan o, tukod ng traffic. So ayan, may jeep na naman. Walang tigil pasada pala dito sa may Pangasinan mga guys, no. Marami pa ring mga jeep. Yan, may kaibigan tayong dumaan. Yan, yung Big Bro ng Bugalyon. Okay, mamimigay tayo ng sticker natin mga guys. Yan si sir ang napili natin bigyan. Sticker.
Saan kayo nag-aaral? BIS. Ay, BIS? Anong grade? 11. Grade 11. Ayan. O shoutout ka sa mga taga-BIS. Mga kaklase mo. Shoutout po sa mga kaklase ko yan. Ayan, yung madam mo, nanonood sila dyan sa BIS. Laging nagko-comment yung mga madam dyan. Wala kang madam? Nag-aaral ka? I-shoutout mo sila, si ma'am. Shoutout sa advisor namin. Ayan. Galing magturo. Ayan. Anong pangalan? Kasi nanonood sila dyan. Laging nagko-comment yon. Camela Servant. Ha? Camela Servant. Pamela Camela. Camila Cervantes, si Ma'am Camila Cervantes. Ayan, shoutout sa iyo dyan, ma'am, no? At ito yung ano nyo, estudyante nyo. Pagkatapos ng school, nagbe-big brew siya. Ayan. Ano, masarap ba yung big brew dito? Hindi po lang matatag. Ay, lang po matatag. Sige, thank you. Ayan. Ayun, nakilala naman tayo na bagong kaibigan. So, thank you. Ito na yung update ng sa plaza dito sa may bayan ng Bugalyon, mga guys, no. Dito yata yung trading, magaganap yung trading mart. Trade mart ba yun? Yung may bintahan ng mga halaman, mga guys, no. Ito naka-sit up na yung nila, tent. Ayan. Kung hindi ako magkakamali, yan. Sa darating na Sabado, November 24. Ayan. May magaganap dito na magbebenta ng mga halaman, fruit bearings, ganun. So ayan. At yung malaking Christmas light, Christmas tree diyan, papasadahan natin yan kapag gabi. Titingnan natin kasi nung pinasadahan natin dito, wala pa yan. Ngayon meron na. Titingnan natin mamayang gabi, mga guys, no. So ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa panonood at sa suporta na binigay. Ayan. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo, mga guys, para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan, maraming salamat.